Hi guys and welcome to Just Basics, and in today's video, pag-uusapan natin ang features ng Tenda RX3. And may hindi rin para ako na-mention last time na if ever bumili kayo ng Tenda product sa link or dun sa website nila is meron tayong 2 years warranty. Ayan, so you can check the link sa description box, dyan lang po yan sa baba. Alright, so available din po yan sa Shopee and meron din po silang Lazada store. Okay, so our first video guys, it was the unboxing of the Tenda RX3. If you haven't watched that video, you can check the links in the description box or you can also check it here. Okay, so let's get started. Okay, so first step, syempre mag-login tayo sa Tenda dashboard. Of course, dapat connected tayo sa router, either via wifi or via LAN cable. Now, ang IP address ng router ay 192.168.0.1. Sa login screen, walang username na tatanungin yung password. And ako, yung ginawa ko sa first video natin ay sinelect ko na yung wifi password natin, ayun din ang router password para lang madali kong matandaan. Okay, so pagka-login, ito ang unang magpapakita, ang internet status. Meron ditong upload and download speed. And pag-click mo dito sa icon ng router, magpapakita ang kanyang system status na mas detailed. Andito yung WAN or WAN, LAN, at Wi-Fi status niya. Then, yung Wi-Fi names ng 2.4 GHz at 5 GHz na bandwidth, at yung bilang ng devices na nakakonect at the moment. Pag-click mo, ipapakita niya ang mas detailed na listahan ng mga nakakonect na devices. Next tab ang internet settings. Okay, andito ang unang settings na ginawa natin sa startup setup niya, yung ISP type, dynamic IP address, at yung DNS settings. Then may button dito para i-disconnect ang router from its internet connection. Dito sa akin, naka-Ethernet cable or LAN cable. Then next, yung Wi-Fi settings tab. First option dito, yung Wi-Fi name and password. So, pwede nyo dito na i-hide din yung Wi-Fi name para hindi nakikita. And meron ditong option para i-unify yung 2.4 GHz at 5 GHz na signal imbis na separate na Wi-Fi sila. Next, yung Wi-Fi schedule. So, dito, pwede mo siyang schedule na naka-on lang sa specific time at sa specific day. So, maganda to para sa mga bata or sa may mga anak, estudyante, yan, kung dinidisiplina natin sila sa time na paggamit ng internet, yan. So, pero baka wala na kasi halos 24/7 na connected ang mga bata sa internet dahil nga sa online schooling na din. Anyway, let's move forward. Next ay yung wireless repeating. Dito, kung sakaling malayo yung main router mo or wala kang mahabang LAN cable, pwede na wireless na lang mag-connect itong Tenda sa main router. So, pipiliin mo lang dito yung name ng main Wi-Fi, then, yun ang gagamitin niya at ibo-broadcast. Next, yung channel and bandwidth. Dito mo masaselect yung network mode, yung Wi-Fi channel and Wi-Fi bandwidth. So, ako, nasa auto na lang ang mga ito, pero magandang may ganitong feature para sa mga gustong advance ang settings ng router nila. Alright, so next is the transmit power. Magandang feature din ito, pwede kasing gusto mong umabot yung signal sa malayo, so naka-high power ka, or kung sa kwarto mo lang naman siya gagamitin, pwede mong i-low lang yung signal strength niya para mas energy saving siya. Next, itong WPS para sa mga device na gusto mong mag-connect ng mabilis sa iyong router, like yung printers, ganyan, and other WPS-capable devices. Next feature ng Tenda RX3 ay available lang sa mga katulad niyang Wi-Fi 6 router. Ito ang OFDMA. So, Google nyo na lang yan kung anong ibig sabihin ng OFDMA. But in simple terms, guys, hahatiin niya ang isang channel para parang tig-isang channel ang mga device na nakakonect sa router. So, mangyayari, mas low ang delay dahil hindi na siya makikishare ng channel or connection ang isang device. So, maganda sa mga nag-online game, less interference sa ibang nakakonect sa Wi-Fi. O, di ba ang galing? Yan. So, maganda talaga tong feature na to. And last sa Wi-Fi settings niya ay ang AP mode.
So, sa mode na ito, parang repeater siya. Yung wifi na i-broadcast niya ay yung sa main router mo. Like sa aking, yung PLDT ko, ang wifi name niya is Converge 1. Yun din yung gagamitin niyang wifi. So, sa mode na ito, i-extend na yung wifi na main nyo. Okay, so next tab ay ang guest network. So, maliban sa main Wi-Fi network, pwede ka din gumawa ng isa na namang Wi-Fi network pang guest. Yan. So, may pang bisita, ganyan. Kung ayaw nyo silang mag-connect sa main internet Wi-Fi nyo, kagandahan nito kasi meron siyang expiration na 4 hours or 8 hours. And pwede mo din siyang iset yung bandwidth or speed ng internet nila. Let's say, pang browse lang ng Facebook, so 1 Mbps. Yan. So, pwede na. Next tab naman ay ang parental control. Basically, listahan ito ng mga nakakonect na users and my operation settings na pag-click mo. Pwede mong iset kung kailan siya pwedeng mag-internet at kung anong oras mo lang gusto. So, meron ding website limit access if ever gusto mo yung anak mo na, or yung mga bata, ganyan, na hindi maka-access ng mga website na dapat hindi ina-access ng mga bata. Ayan. Then, next tab ay ang VPN tab. So, itong Tenda RX3, may ganito din siyang feature. So, pwede kang mag-set ng VPN para di ka madaling ma-detect o ma-hack ang identity or location mo, ganyan. But, advanced feature siya. So, hindi ko siya masyadong alam gamitin. But, good feature to have sa isang router, guys. Next tab ay ang IPv6. So, ang option na ito para ma-set mo sa IPv6, Internet or Internet Protocol 6 ang iyong router. So, ang alam ko lang, mas maganda siya sa IPv4 and it has something to do sa pagbibigay ng IP addresses at communication sa mga connected devices. So, IPv4, which is luma, at IPv6, which is bago. Ayan. Next tab ay ang advanced settings. So, madami din ito. Unang ay ang bandwidth control. So, para lang din ito sa parental control na malilimit mo ang upload at download ng mga nakakonect na device. Next, IPTV. So, itong option na to, para sa may mga IPTV subscription. So, para siyang cable TV, pero sa internet na pinapadaan. So, hindi na siya cable or satellite. Ayan. Alright, next option ay ang Tenda Wi-Fi app. Maganda ito guys kasi pwede mo siyang ma-access yung mga settings na ito sa app or sa phone. So, hindi mo na kailangan na mag-login sa router gamit ang browser, ganyan. So, mas madali na, mas lalo na sa mga naka-phone lang. Yan, baka gawan ko na lang ito ng separate video guys. So, stay tuned and subscribe to my channel and click the notification bell para ma-notify ka. Next, may option siya sa LED niya, which is, kung napansin nyo, isa lang yung LED light niya. So, simple, di ba? Ang simple-simple yung tignan. Then, meron siyang option para i-off ito or i-on. Or may schedule pa siyang nalalaman, ganyan. So, nakakatawa lang, or nakakatuwa lang kasi mag-isa na nga lang yung ilaw at may settings pa siyang ganyan. Unlike sa ibang router na napakadaming ilaw. Ayan. So, ang ganda ng itsura ng Tenda RX3 natin kasi napakasimple lang niya. Okay, so next ay ang filter MAC address. So, para pang block ng mga ayaw mong mag-connect sa Wi-Fi. Ayan. Actually, parang favorite ko tong filter MAC address. Alam nyo na, guys. Okay. So, meron din siyang firewall for protection sa mga hacking and the likes. Not sure though if it's actually working since I'm not that knowledgeable sa mga ganito. So, if you have any experience, let me know in the comment section. Meron din siyang static route option for advanced user, and that's not me. And also DDNS, another feature for advanced users. And these remaining options as well, yung virtual server, DMZ host at UPnP. So, good to know para sa mga advanced user dyan. Sorry talaga guys, hindi ko alam tong mga to. And I might never use them anyway kasi I'm not an advanced user. Yung mga first na minentions ko, yun yung talagang big help din sa akin. Okay, so moving on. Next tab tayo. Last ay ang system settings. So, babanggitin ko na lang yung iba kasi advanced settings pa rin siya para sa akin since mahirap siyang intindihin and trinay ko na siyang research din. So, LAN settings, para if ever gawin mong static ang LAN. Then, itong DHCP reservation. Then,
WAN or WAN settings. Next is time settings ng router. Then, login password. Dito mo pwedeng palitan yung login password ng router kung ayaw mong gamitin yung password ng wifi mo as login password. Then, reboot or reset ng router. Then, next ay firmware upgrade. So, pwede siyang mag-online upgrade or local upgrade kung saan mag-upload ka ng firmware file from your computer. Then, itong backup and restore. If ever gusto mong i-backup sa computer mo yung mga settings ng router, lalo na yung may mga ginawa sa advanced settings. Then, meron din siyang remote management. Isa pang way para ma-access mo itong mga settings maliban sa Tenda app. System status, then system log sa mga nagaganap sa router. Then, last ay ang automatic maintenance option. So, kung saan magre-reboot siya sa in-specify mo na oras, ganyan. So, pwede mo siyang iset sa madaling araw para ma-refresh naman si router. Okay, so as a normal user na katulad ko, talagang overwhelming na sa akin and talagang pasok na tong Tenda RX3 sa akin. Alright, so if you're tech-savvy or you're an IT or you know how this works, advanced user ka, let me know if this is a thumbs up or not on the comment section as well. Again, if you haven't watched our first video about the Tenda RX3 unboxing, you can go ahead and check that below or here on the screen. Subscribe to my channel as well. Give this video a thumbs up if you like it. Share it if you need to. Again, if you want to buy this product, you can check the link on the description box below. Meron yan. Available po yan sa Shopee and sa Lazada. Again, thank you for watching once again and see you on my next video. Bye!